Anyway, so alam mo, nag-i-slow sa labas, di ba? Pero sabi ko, my God, ibahin natin ang sistema. Kailangan pa, ganun, di ba? Ano na sale na naman sa Victoria? Size 34AA yan, girl. Di ba? Ang akin pong hinaharap ay depende sa sale or clearance ng binibenta sa Victoria's Secret. So, sisimulan na namin ang aming pagkukulayan, mga kapatid. Ganyan daw. Hindi na lang 36cc ang kinuha. Wala pa, hinihintay ko pa eh. 75, ano hinihintay ko mag-clearance. So, anyway, Ano lang, di ba? 50, start! 50? So, bago ako mag-haircut or mag-cut ng hair, nag-decide ako na maglagay ng highlight sa kanya at least 10 to 12 foils. And then, nag-leave ako doon ng mga 40 minutes. And then, after that, nag-shampoo and conditioner ako sa hair. At ngayon, ay ready na akong ikat ang buhok ng ating client. So, I decided to section the hair into 4. Pwede kayong gumamit ng clip if you want to. Pero at this time, hindi na muna ako gagamit ng clip. Hahatiin ko na lamang ang buhok at iipitin ko dun sa kanyang tenga. Yan. Isuklay-suklayin lang nating mabuti. Dahil kung mapapansin nyo sa dulo, ang buhok ng ating client ay medyo may pagkakulot. Ayan. So, gagamit ako ng clip dito. Mula dun sa tenga, diretso lang itataas ko. Ayan, susuklayin muli para malinis. Paghihiwalayin ko ang kaliwa, doon naman ay pupunta yung isa sa kanan at uunahin ko dun sa gitna. Dito ako magkikreate ng tinatawag yung first guideline ko. Okay? So, dito gagawa ako ng 45-degree haircut. And then, sisimulan ko na. Napakahalaga na masundan natin yung tinatawag na guideline. So, kung ano yung una nating ginupit na buhok, yun yung ating guideline. Okay? So, yung kalahati ng guideline ko ay ginamit ko. Yung kalahati iniwan ko. So, kumuha lamang ako ng konti at sinundan ko lamang yon. Ayun, kung makikita nyo yung guideline, diretso lang ang cut. Tapos, kukuha ako ng kalahati ng guideline at kukunin ko na yung remaining dun na buhok. Ayun, kung ano yung mahaba, gupitin lang. So, ganito lang ang ating gagawin. Napakahalaga na sundan natin yung guideline natin para hindi tayo mawala. So, ayan, dito na ako sa side na to. Ganyan lang ang ating gagawin. Sundan mo lang ang guideline. At kung sakali na mawala kayo sa guideline nyo, huwag po tayong malilito. Huwag tayo magki-create ng another guideline. Pwede po natin balikan. Okay? Tapos, ayan na. Ido-double cross-checking. So, babalikan natin yung ginupit natin kanina para makita natin siya uli. Okay po, ayan. So, kino-cross-checking natin kung okay ba siya lahat. Kung may natirang konti, gupitin sa kabila. Ayan. So, ganyan lang ang ating gagawin paulit-ulit hanggang sa matapos natin siya lahat.
And then dito naman ay yung bangs ng ating client. Iikot-ikutin ko lang ng 4-5 beses. At doon ko gugupitin kung saan niya gustong huminto. Tapos ay yung dulo ay gagawin ko lang yung point cutting. Tapos mula sa gitna tataas ko lang. Susundan ko uli yung guideline kung ano yung mahaba. Gugupitin ko. Ayan, almost done na po tayo sa ating client. So, ngayon naman ay magdo-double cross-checking tayo sa baba. Kung minsan, ang buhok ay may nakatago pa rin dun sa pinakalikod, ano? So, ang gagawin natin ay gugupitin natin yon. Papayukuin natin ang ating client para mas makita natin. So, kung makikita nyo, may parang mahaba pa doon. So, ang gagawin natin dyan, kukunin mo lang siya uli and then gupit. Then yung ginupit mo, susundan mo lamang siya paikot. Ayan. Ganyan lamang po ang ating gagawin hanggang sa matapos tayo. Mula dito hanggang doon sa kabila. Okay, and then doon naman tayo sa kabila papunta. Ayan. Dire-diretso lamang po ito. Tapos susuklay-suklayin lang uli natin. So, parang may nakikita pa ako na medyo mahaba dun sa may bandang dulo. Susuklayin ko yun ulit. Tapos, susundan ko lang, gugupit-gupitin ko. Ayan. So, wala na. Ayan. Finish na po tayo sa ating kliyente na gusto niya ng simple haircut lamang. So, ayan na, maraming salamat at sana po ay inyong nagustuhan. Please do not forget to like, subscribe, and comment below sa aking YouTube channel here in Marikit Kakaloka Hair. Thank you so much!